Talo-talo yung ka. Hindi yung parang nang may picture pa kami. Sabi ko nga, ni maihi lang ako din ako balik. Paano nga tigpa-excuse na ka Parang duman? na may klase. Aram nang may klase ka pa ka man. Tigpa-excuse na ka na. Tama uli na kita. Ano? May klase pa. Tigsabi ko di ka na magklase ngunyan. Para sa rong subject. Paano kaya? Nalaman mo na naman na lalaki ano? Alangan, gusto mo palang daw, lalaki maklase ka. Dahil yan pwede. Paano? Lalaki, di. Ma-accept na lang. Alangan, pag lalaki ang maestro yun do, excuse ka. Talagang payo mo. Ikaw ang pinaka-amay pero yung mauli. Pag maestro pero may ang matukto sa indo. Paluki ka na. Kapay ka man. Pati sa guard na anggot ka. Alangan, Pati malaki ang guard ako piniwaklaw. eyo. Paano man ikaw maunang nabakot? Pero may kawaga na buhok mo. Amay pag Amay-amay, alas stress na. tumapang sa picnic. May amay ka dyan. Kaya mo alas stress na, may pensay mo. Stress. Tumapang subject ni. Oh, Ano? ano ka yan? Kaya ka man gradean. Regan mo ang tungo mo. O tapos masain kita. Anong masain kita, ibaan mo ko magbulang. Ha? Ako, nakitinga doon ang sulot. Eh yun eh, para pag nanggana kita, may lalakang kitang kwarta. Kaot na talagang payo. Ibaan mo na lang kung mariklamo ka man.